Hi! Hi guys! Welcome to Dan Vlogs mga kawew! So, ang gagawin natin ngayon, mag-unboxing tayo, no? Mag-unboxing tayo ng binili ko kanina. Yan. Digital Air Fryer. Yan naman po, talaga naman po. Mga air fryer naman po ang ating titingnan. So, i-unbox natin yung air fryer na binili natin. Tapos, mamaya susubukan din natin kung talaga namang kung totoo ang mga bali-balita na mahusay ang air fryer. So, kanina nag-ano na ako, nag-marinate na ako ng manok, ng chicken, tsaka ng baboy. So, marinate ko siya, nasa ref ngayon. Tapos, later, titignan natin kung talagang mahusay itong talagang craze ngayon na air fryer. So, binili ko to kanina sa SNR. So, kasi 1 week lang daw, 1 week lang mapapalitan. So, kailangan na natin subukan, no? Agad-agad susubukan natin itong air fryer. Ang tatak niya guys ay, hindi ko alam basahin. Yan. Baumann. Parang Baumann living. Kung ano man yun. So, buksan natin. Tingnan natin. Sandali lang. Alright. Guys, kita nyo? Yan. Digital daw. So, pindot-pindot lang tayo. So, ang ginawa din natin, guys, hinakita natin itong lamesa. Para hindi na ako bababa. Minsan nga, tamad akong bumaba, magluto, ganyan. So, ngayon, nandito na. Susubukan natin. Tas pala, guys, yan. Ito yung likod. So, ano to? Dalhin mo yung clip. Yan. Ano siya guys? Kailangan nyo ng adapter. So meron naman tayong adapter dito. Yeah. Ito. Yan. Saktong-sakto meron tayong adapter. Taran! Sasaksak natin. Pero mamaya pa natin gagamitin. Tignan ko sa manual kung paano. Anyway, so, tara, halika, tignan mo. So guys, ito na. Ito siya. Ito lang. Tcharan! Nakikita niya? So, dito natin ilalagay. Ganito pala to guys. Sorry, hindi ko alam. Yan! So, dito natin ilalagay yung mga yung lulutuin natin. Tapos, pagka nandito na, lagay natin dyan. Dito pala na-strain yung mga oils. So, yan. Lagay natin. And then, sara. And then, yun. Okay na. Tapos, guys, ali kayo. Ano siya? On, tapos nandyan na, like halimbawa, ilang degree Celsius, no? Halimbawa, fries to. Ito, fries din, pero frozen. Frozen na fries. Ito naman, ano yata to? Baboy. Karneng baboy. O pizza. Ay, hindi. Paano nagkaroon na pizza? Baboy. Ito, chicken. Yan, chicken yan. Tapos ito, isda. So, 6 to 10 minutes, 200 degrees Celsius ang isda. Ang chicken, 180 degrees, 11 to 14 minutes. Ito, ano to? Hindi ko alam to. Popcorn ba to? Anyway. So, later on, ang i-check na so, yan o guys, kung makikita nyo. Steak, poultry, fish, nuggets, frozen fries, tsaka fries. So, later on, ang susubukan natin ay chicken. So, nag-marinate na tayo later. Titignan natin kung ang masarap na ay mas sasarap pa. Alright? So, check natin later. Hintayin muna natin ma-marinate yung chicken natin for like mga 15 minutes. Then after that, susubukan na natin to. Magkakatestigan na tayo. So, mga kawaw, subukan na natin.
Alright. So, sabi dito, paano ga? On. Paano na? Menu. 180 degrees. Fries. Pero, hindi naman fries eh. Paano nga siguro? Pindot mo lang Ito. yan. Sabi daw ay ilang minutes. Ano gari? Hour? Itong minutes. Egg chicken ay 11 to 14. So, 15 minutes na. Tapos, ayun pala guys. Poultry. Poultry, malamang yun. 180 degrees. Tapos, gawin natin 15 minutes. Okay? Tapos, start. Yawn! Mga kamel! Tingnan natin kung kumpara. So, ano siya? 15 minutes. Kung tama yung pagpindot natin. Tingnan nyo. Yan na, 15 minutes, poultry, 180 degrees natin ginawa. So, tingnan natin later, after 15 minutes, kung anong kasta. Alright? So, antabay lang tayo mga kabaw. A few inches later. Guys, ito na mga kabaw. Ito na. And na, no? Tingnan natin kung anong sabi sa hula. Ay! Wow! Amazing! Amazing! Paano nangyari to? Off natin. Teka. Guys. Galing. Galing guys. Talaga naman po. Wow. Okay. Wow! Oh my God. Malupit! Guys, sobrang galing. Titikman natin maya kaunti. Papalamigin ko lang ng kaunti. Now, ang malupit dito guys, hindi naman natin nilagyan ng mantika. Basta galing dun sa marinated na lagayan. Nilagay natin dito. Tapos ito na yung finished product. Ito talagang amazing. Woo! Alright. So guys, ito na. The moment of truth. Tingnan natin. Wow! Ba? Kasap na rin. Ano? Very good guys. Yung loob. Lutong-luto. Nanunuot. Galing. So yun lang. Magaling siya. Masarap. Tsaka lutong-luto. Tsaka amazing. Walang mantika. So until next vlog natin guys. Titingnan natin ano ba pwede natin lutuin dito. Alright? So again, please subscribe naman po sa channel natin, Dayan Vlog. And please don't forget to hit that like button, that notification bell button, and subscribe button. And share nyo na rin. Share nyo na din, no? Na yung air fryer ng Baumann Living. Very good. Very nice. Until next time, well, bye-bye!